What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. Ito na po ang pinaka-update natin in this scooter na talaga namang napaka in demand po as of today. Yan po ang Burgman Street 125 ng Suzuki Philippines. Yes guys, ito po yung kanilang maxi scooter na affordable. At tingnan po natin yung mga specs nito at features, bakit po siya nagustuhan ng mga Filipino riders. Meron siyang LED headlight at position lamp, LED taillight. Of course, yung kanyang other specs, meron din siyang USB charging port para sa mga mobile natin. And yung kanyang compartment, 21 liters yan na luggage compartment niya, malaki na. Meron siyang double hook for our other things, yung mga pwede nating isabit yung mga gamit natin dyan. And yung kanyang braking system sa harapan, naka-CBS yan or combined braking system, disc brake yan guys. At yung kanyang brake sa likod ay naka-rear brake po yan. Front suspension yan, naka-telescopic type. Yung kanyang rear suspension ay hydraulic type. Of course, yung kanyang front tires po niyan ay may size na 90/90 by 12. At yung kanyang rear tire ay may sukat na 90/100 by 10. Pareho pong tubeless yan. At ang kanya pong klase ng frame ay underbone po yan. Of course, naka-CVT to. And yung kanyang harap na brake ay naka-disc brake. Yan po guys. So titingnan naman natin yung kanyang engine. Meron siyang 124cc engine. Talaga namang ang lakas din po yan. At marami po nagtatanong kung kaya po nitong mag-angkas kahit na medyo malito yung gulong. Wala naman difference yung gulong niyan, pero kahit ano pong bigat ninyo, kaya-kaya po niyan kasi 125cc po ang makina niyan. At yung kanya pong color options, pwede nyo tignan dito sa motor na to. Meron siyang metallic gray, yung black meron din siya, at meron din po siyang yung bagong-bago, yung pearl white color. So yan guys, yung specs ng ating Burgman Street 125, talaga namang napaka-affordable. Murang-mura. SRP as of today 76,900. 76,900. At meron po tayong kasa o dealer na may nagbebenta po ng cash niyan. Actually sa Metro Manila, napaka-trending po ng motor na to. Talagang best-selling yan. At sold out po lahat ang mga kasa o mga dealers. And naggugulat po tayo, even though kahit na ang SRP lang 76,900, marami pa rin pong mga kasa na umaabot pa ng 80 plus. Ang laki po ng mga patong nila. And meron po tayong alam na dealer po na sakto lang at hindi naman po kataasan din ng presyo. Actually, hindi pa siya aabot ng 80k. At kagandahan dyan, pwede po sa kanila yung cash payment. Cash payment po. So, bibigay ko po sa inyo lahat po ng mga branch na alam ko na nagbibigay po ng cash na Burgman Street. Yan po sa Metro Manila at iba pang lalawigan na malapit dyan. So guys, itong Burgman Street, pagka gusto nyo pong bumili nyan, kailangan nyo po muna pong tumawag or mag-inquire sa mga kasa o sa mga dealer bago po kayo makakuha. Kasi po, limited lang po. Napaka-limited po ng mga stocks at unit nyan. Sa Suzuki Philippines, sana naman, dagdagan naman ninyo yung mga allocated deliveries para sa mga branches, lalo na sa Metro Manila. Kasi kailangan natin yan Sakto yan sa mga pang-trabahong motor at sakto rin po sa mga pang-araw-araw na gawain natin. So itong motor na to, napaka-flexible. Yan nga, sabi ko sa inyo, meron siyang hook. Dalawang klase ng hook, meron sa front at sa upuan. At yan po ay malaking tulong para sa atin kung gusto natin magdala ng mas maraming gamit sa ating trabaho o sa anumang pupuntahan natin guys. Of course, yung kanyang middle section, flat floor po yan. Marami tayong mailalagay ng mga gamit dyan at mas komportable yung ating seating position. Yan po yung bentahe ng middle na flat floor. Yan po guys. Yung kanyang seat, napaka-komportable din. Maganda yung foam niyan, mataba. At yung kanyang underseat compartment, 21 liters po yan. So marami pa rin tayong mailalagay na gamit dyan. At talagang itong motor na to ay swak na swak po para sa ating mga Pilipino. Kasi nga, mahilig tayo magdala ng mga gamit pag tayo pupunta o magta-travel sa anumang lugar. So itong motor na to, marami na nakasubok dito sa mga long rides, malalayong lugar pinuntahan nila. At meron din silang OBR o mga
original backride nila. So wala naman sila naging problema. Yung sinasabi nila na pag may backride ka, issue daw nila yun, hindi naman po. So ito pong makina nito ay merong engine displacement na 124cc at siya po ay air cool. Air cool lang po yan. At engine type na 4-stroke, single cylinder, single overhead cam at 2 valves lang po. Yan po yung kanyang engine type. Of course, ang kanyang starting system, naka-electric po yan. At pwede rin po sa kick. Yan po yung kanyang advantage. And of course, this one is CVT at fuel injected na po itong motor na to. So guys, yan po yung ating mga specs and features para sa motor na to. Again, ilalagay ko po sa description box ng video na to lahat po ng mga details na gusto nyo pong malaman kung saang branch available to, location niya, at ano po yung kanyang mobile number or phone number para pwede nyo tawagan kung sakali mang gusto nyo magpa-reserve. So guys, ang sabi ko po sa inyo, tumawag muna kayo sa branch nito at mag-inquire muna kayo kung available yung units bago po kayo pumunta. Kasi po, as of today, very limited po yung stocks niyan at marami po ang naka-reserve. Ibig sabihin, marami po naghihintay ng units na yan. So, sa Suzuki Philippines, sana po, dagdagan naman na ninyo yung deliveries ninyo para naman na mas marami po ang makabili at makagamit nitong magandang motor ninyo. Ang Suzuki Burgman Street 125. Napakastig talaga guys at very affordable. Yun po yung kagandahan dyan. Hopefully, ang Suzuki Philippines or Suzuki Motors ay gumawa ng mas malaking displacement nito. At dito nga sa ibang bansa, sa ASEAN, may mga vlogger na po na nagsasabi na meron ng paparating na mas mataas na engine displacement at mas improved na engine nitong Burgman. So, ang akin pong nakikita dyan, in our next episode, titingnan po natin at aalamin ano po yung makina na yun, ano yung displacement niya, at ano yung mga features na pwede nating makita sa mas malaking Burgman na pwede nating ipantapat sa mga kilalang motor ngayon, lalo na yung NMAX 155 at yung bagong parating na Honda PCX 160. Pwede nilang tapatan yan. Siyempre, sikat na sikat ngayon ang Burgman Street. So, very likely na talagang gagawa sila ng parehong motor or displacement niyan at tatapatan nila tong mga number 1 scooter dito sa Pilipinas at sa iba pang bansa. So yan po guys yung ating Burgman Street 125. Sana nagustuhan po nyo ang ating video. Please like and share naman po at huwag nyo pong kalimutang i-subscribe ang ating channel para po sa mas maraming update at mas magandang review or mas maraming specs and features na pwede nating i-share sa inyo. So yan po guys ang ating episode for today. Ang update po natin para po sa Burgman Street 125. So mga idols, pakicheck na lang po ang ating description video para po malaman ninyo saan po pwedeng bumili ng bagong Burgman Street 125. At please, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating channel. Salamat po!